Mga idol, balik tayo dito sa channel ko So, balik tayo sa pag-uusapan natin About motorcycle Yung i share ko sa inyo Is basic lang naman Pero magkakaroon ka rin ng idea Kung paano mo i-troubleshooting yung motor mo So, nasa title sa baba Kung paano natin i-troubleshoot Yung uh, ignition coil natin mga idol Pero bago ang lahat Kung ngayon ka palang nabisita dito sa channel ko Click mo lang yung subscribe button sa baba At i-click mo na rin yung bell icon Para lagi kang updated sa lahat ng video na i-upload ko dito about motorcycle mga idol so or click mo yung uh, name ng channel ko, Bukidnon Vlog TV uh, block, uh, click mo rin yung video, tapos mababrowse mo na lahat ng video na i-upload ko mga idol pwede kang mamili sa panorin mo dyan mga idol so balik na tayo sa pag-uusapan natin sa pag troubleshoot nitong ignition coil natin mga idol so paano natin i-troubleshoot yung Uh, ignition coil natin na sigurado ito yung sira mga idol so walimbawa hindi na nagkaroon ng uh, power dito sa high tension wire nyo wala siyang kuryente empty talaga siya mga idol so hahanapin natin ngayon kung bakit walang kuryente ang ignition coil natin mga idol so walimbawa uh, baka ang diferensya o uh, ignition coil ba talaga or CDI ang may problema mga idol So, pero magpo-focus muna tayo dito sa ignition coil, mga idol. So, pero bago ang lahat, ite-test muna natin itong CDI, mga idol, ito. Itong nakalagay dito sa ignition coil, itong nakasaksak dito na pin na ito. Ito po ay output ng CDI. Ito po yung power na nagbibigay dito sa ignition coil para gumana itong ignition coil natin. So, kung walang kuryente dito na lumalabas, mga idol, ibig sabihin wala ding kuryente na lalabas dito sa high tension wire na to dito sa ignition coil natin mga idol so paano natin itetest yan so itetest po natin itong CDI natin na dapat may kuryente siyang lalabas mga idol pag kickstart natin or pag post start na, or pag kick start or post start or, or post start natin ng motor natin so i post start mo lang pag may kuryente lumabas so ibig sabihin okay yung CDI natin. Pag walang kuryenteng lumalabas, ibig sabihin CDI problem na po tayo nun mga idol. So, pwedeng maging CDI ang problem, tapos ignition problem pa mga idol. Pwede maging doble mga idol. So, halimbawa, pag post start mo or kick start mo, wala, wala, kung wala kang post start, so, pag post start mo, mga idol, at may kuryente siyang lumala, may kuryente siyang lumalabas ibig sabihin okay yung CDI mo mga idol so pupunta na po tayo dito sa ignition coil natin mga idol so halimbawa okay na may kuryente na siya mga idol so ito na po ang ito troubleshoot natin mga idol kung bakit wala siyang kuryente dito so halimbawa mga idol wala siyang kuryente pero may kuryente yung CDI natin so pwede mo pong tanggalin dito mga idol hilain mo lang yung uh, yung high tension wire na to mga idol tapos tingnan mo sa loob baka hindi tumama yung, or, or lumubog na po itong uh, wire na to at hindi maabot ng bakal to bakal dito mga idol kaya hindi siya makalabas ng uh, kuryente dito mga lodi so halimbawa okay naman talaga pala dito sa uh, dugtungan nya dito sa, sa high tension wire na to ang dugtungan nya is okay naman tapos wala pa rin siyang pag kickstart mo wala pa rin siyang uh, kuryente na lumalabas mga idol pero dito sa CDI may kuryente siya na lumalabas so ibig sabihin mga idol ito na po yung sira ignition coil mo na talaga ang may problema mga idol so dapat mo nang palitan yung ignition coil mo kasi hindi na siya gagana mga idol so para gumana siya palit ka na nang bago mga idol so importante na alam mo yung Trouble mag troubleshooting ng motor mo kung alin ang may sira para hindi ka bili ng bili ng pyesa mga ludi so alimbawa nagka troubleshooting ka sa dito sa ignition coil so tapos CDI ang binili mo so ibig sabihin useless din yung binili mo kasi hindi pa rin aandar yung motor mo kasi nga CDI yung pinalitan mo iyong e, problema pala ignition coil mga idol so imbis na yung customer mo babalik na balik babalik balik lagi sa'yo kasi manggaling ka gumawa nalalo mo lang napapagastos ang customer mo so importante step by step ang pag uh, tingin ng at uh, troubleshooting ng mga motor natin mga idol mga ludi so I hope may natutunan ka na naman sa na-share ko mga idol. Basic lang pero magkakaroon ka ng idea kung paano mo troubleshooting yung ignition, kuwel mo mga idol. So, hanggang dito na lang yung video natin. Abangan na lang natin ang susunod na video na i-upload natin dito sa channel natin. So, maraming salamat mga idol. So, keep safe and drive safe mga idol. Salamat.